Iapod mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Come on, come on, come on. Woo! Come on. Come on, baby. Smile. Itaas ang mga kamay at tayo'y sabay-sabay. Okay, ano joko ding sa on air, Jing? Klaro yun, garo manipis, ha? Okay man, okay man. Kaya maluya ang adlib ko lugot. Napasala sa pagdangog ko. Hi! Hello! Trolili! Trolili! Henry M. Mga tugang in the morning. Digdi po sa DCGB. Sa programang Pinky On. Ngunyan pong aldaw na ini. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? May mga birthday. Kumusta naman kita dyan? Good afternoon po, Pilipinas. Anon maray na merindalan? Adi, mas masira mga tugang kun ang pagkahapon, igwa kita kimerindalan, di ba? Mas masaray kun may merindalan. Mga samnos, makantada muna kita. Makaranta daw kita. Makaranta muna kita, ha? Hoy mga fans pa ko suga ang radyo. Alas 3 na anong naginibuhan. Kita mag-oro irestoryahan. Mas magayon kon may merindalan. Tama ding. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ito. Pasiramonta. Pakarayon ta. Hoy mga fans pa ko suga ang radyo. Alas 3 na nung naginibuhan. Kita mag-oro irestoryahan. Mas magayon kon may merindalan. Gari sala man yung timing ta, Jay. Gari sala man sa timing ta, di. Sala jing tama. Pagka-reading, pagpara ulok-ulok jing. Tama o sala? Gari nga sala ba rin ang timing mo? Gari nga sala. Alit. Balik lang ta. Dapat may audio akong nada. Yan. Alit. Sira monta. Yo! Come on. Hello? Uy, mga fans pa ko suga ang radyo. Alas 3 na nung naginibuhan. Kita mag-oro irestoryahan. Mas magayon kon may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Programang pakonsuelo sa hapon. Tataramon. Hoy, dangugaan sa kuyang orasyon. Saan ba ta? Diyan talaga ding ako daing challenging, ha? Sa totoo lang, diyan talaga ako daing challenging. Ang pagkurukan talaga, wala talaga ako diyan. Wala talaga kitang pakinabang diyan. Hello? Yes. Diyan talaga ako warang talent migo. Bago sa ini, ako ko talaga. Ang problema ko sa pagkanta migo, primero boses, ikaduwa, so timing. So timing nga ikaduwa. Ano? Depende man sana po yan sa kanta. Taon nga ni, may nag-text di. Maray pangayari magtaram ka na sana. Demo po ako mauyon dyan. Gusto mo makanta ko? Ninong, may kakayahan ka man po magkanta. Sabi baga, kulang lang sa practice. Amay guta ka talaga. Siyempre, Ninong, tagabaga po. Nakaka-inspire ka.
Kulang lang po sa practice yan. Iyo, Iyo, magkakaroon. nakaka-inspire ka man. Nakaka-inspire ka man talaga. Kung Nakaka-inspire ka. gusto mo pong makarahay, Ah. mag-practice ka po sa karaoke. Nakulo po na po mga karaoke kanta sa YouTube. Iyo man ang Kung ay gadi. mag-download ka po karaoke app Iyo. sa Google Play Store. Iyo man ang ga. Di ba nakamadal? Magano ka po mo? Practice na po. Galing man sa sinabi mong talagang di akong practice, ano? Dahil ako nagtadara mo baga mga kang kakayahan magkanta. Iyo. Kinontra ko baga po. Big-advisean mo man sana ako. Yan, kulang lang sa practice. Tapos okay. isisi man. Okay. Yung kika Naintindihan ko. pinakamatibay. Kung di ka practice, mamarangkal ka. Iyo man talaga. Iyo man talaga. Tama ka dyan. Okay? O, salamat Ang amigo. masarap po Salamat ha. Salamat. Ninong. Ano? Ang masarap po na isnakan nyo niyo na hapon. Ano? Mainit po na arroz kaldo. Ay, the best yan. The best yan. Tapos sabayan mo Oo. ano yan, ang mainit na pandesal. Yes. Nang masira mo Jackpot na niya. po yan. Yes, Iyo po. tama. Habang mainiton, pahungiton mo si ago mo, magayunon yan. Ay, sus, swerte. Tapos ano yan, ang dessert po din, maliputo na ice cream. Pag hungita mo, ilaog-laog mo kimaray sukot sara. Oo, ano yan, magdamog man yan. Magpiyok-piyok man yan. Ayan. Grabe ka, Maninong. Sige. Tapos ano, mainito ng pagkaon, sabay mo maliputo na ice cream. Yan. Iyo nga, nga Yun nilog ang yung sipon. kalinturang pigahanap mo. Thank you, Ninong. Awanda, bye. Dalbatan na. Hello? Yes. Ano? Ha? Duminampog. Kuminura na nga eh. Karaot mo man na amigo man para dangog na. Duminampog. Kuminura na. Uminurano. Hindi, ako pala dapat, amigo. Pag medyo baratak na daga, yun ang gibong ko. Ang pagsipaga. Ako pa man suway sa lawas. Oo. Pero ano talaga, amigo, sa iling mo? Oh, may chance daw kitang masinso dyan sa araw ka na talentan. More practice na. Practice ba? Sa kulang talaga yung practice. Saban niyo mo na mag-practice. Oh, kulang yung practice talaga. Kulang yung practice. Habang nagkakaligaw, nagkakanta. Ang kanta po eh. So, ano eh? Ano? Ano, amigo? Ano ito? I hope nothing. Ha? I hope nothing. You have nothing. I who have nothing. Oh my God. I who have no one. Adore you. Na. Tapos manggaray. Yung manggaray. Sige, amigo. Salamat ha. Salamat. Okay. Ano nangyari sa Maabaka, G? Nagana. Gari naman nasubga naman kita ko niya na aga na naman kahapon nagigibog-gibutan naman. Alright, sige. Uy, ngunyan dang aldaw, sandali lang. Ilingon ta daw sa mga reactions nindo. Ngunyan da at tabi mga tugang na aldaw. Ngunyan dang aldaw, atinates, masandilyo. Uy, ngunyan dang aldaw, magkakaigbada ang mga tugang kipig-apod na supermoon. Ano? Sabi ni Atinits, tama nga ya, practice lang tabi ang kulang sa iyo. Pero may sobra manoy. May sobra ngayon, oy, sabi ni Ma'am Atinits. Ano nga yan sobra? Ang sobra ngayon, oy, lakas ng loob. Latusuntag. Atinits, latusuntag ka dyan. Isumbong taga kay, ano yan? Kay Monsignor Noe de los Santos. Pangyayari. O di, bueno. Uy, handali lang ha. Seryoso unta daw ini. Ngunyan daang aldaw, dyan daang banggi, may hiling da mga tugang ang supermoon. Nasabutan mo, Angel, kung ano ang supermoon? Ano yun na supermoon na mailing? So, tubagang pag supermoon da ang mga tugang, ang ibang tao, nag-aralaba ang pangil. Wala uning digi sa may side baga, nagkuturubo sa pakpak. Buda, so tao, ang ibang tao, nagbabanga sulawas.
Minalayog so ka bangaso sarot nawalat sa daga. Aram mo ang teknika yan, ang gigibunda dyan, pag nawalat yan nakabanga sa daga, bibugtakan ki asin. Ha? Bibugtakan ang kiasin. Dahil na mga tugang nakakabalik so kabanga. Iba man yan, pig-istorya mo na. Pero ang supermoon, it's a kind of phenomenon, mga tugang, that happens, mga tugang, every 5 years o 3 years yan. Ihaputa sa pag-asa. Hello? Inong, Yes. pag-una ko po, ang supermoon, o tubagang sa The Man of Steel, si Clark Kent. Sarawayon ka man na. Tama na. Sarawayon ka sa libatana ka na. Pero Ana. pag po, supermoon, itong so, daminatan yan, ang hiling na sa bulan, nakula-unan siya kumpara sa normal, taga-haraniyon siya sa kinaban. Dakula uron so mga ayam nga na. Woo! Paano ang gabi ng lagim? Ako ba na Pero phenomenon siya. Bata bagaan mo niyang baga. Dahil bagang panganuron. Babangang ko doon niya nabanggi. Sana lamang mailig na po. Iyo. Pero gari, maray man ang panahon dyan nabanggi. Hopefully. Sige ba yung oran? Kasabi migo, ang supermunda na iyan, gari, dapat ang mga baduskan dahil nagluluwas. Yeah, tama po. Buda, ang mga bunay sa taga, dapat ang naghilumhum dyan, dapat na ipigpapaluwasan sa taga, ang manok. Yeah, tama po. Ayan ng manok, ang bunay daan na, kukuha na, ano nga nito na, sino ba na hinsa? Anong kapurgaan? Ano, nabubugok? Nabubugok, oo. Di na hinsa, di nabubugok na, Ano po yan? Due to the moon's gravitational pull? Gary, due to beliefs, Just to believe man na superstition. o superstition, o ihaputa sa pag-asa, yo. Iyo po. Ihaputa. Iyo po, Nino. O, tabarantayan ta daw dyan na banggi yan, mga tugang na dakula uno na bulan na iyan. Tayo, ano magagam nga ni baga nga niya? Gom? Yes, agom. Oldot na ang bulan. Agom. Ano nga ni agom? Oldot na ang bulan. Agom. Oldot na ang bulan. Aputunta daw ang pag-asa. Kung masimbag lamang kita ngunya na hapon ka. Eh, masiramang kung kita masimbag ngunya. Data, makuang kita, masyado kitang mawawara ang direksyon ta mga tugang pag-abot sa kwan, pag-abot sa ano ini. Wala talaga Wala man talagang sumasagot sa pag-asa. Wala man talagang sumasagot man lamang na nakakarinig man lamang ng ring ng cellphone talaga. Wala man. O bakit kaya wala? O sa sarong number daw kang pag-asa. Sabuton ta daw ini pag-asa. Sa lawayon nga sir. Bata ngay maharvest ako ngunyan kan mga itlog kan mga inhain ko. Di man sir, basta sana, ang gibon mo tabi sir, di paglugoon. Wala talagang sumasagot sa pag-asa. Ipa-explic ka rata daw ini pigapod na supermoon. What is a supermoon? Paano nangyayari ini? Wala talagang tao sa pag-asa, Jing, di ba? Jing, wala talaga, wala talaga, Sino pwede maka-explicar kayo nilamang dyan sa Indo? Mga tugang na, pwede man po gara ma-verify sa Air Transportation Office kung may nagalayog adyan na banggi. Sarawayon man ni. Kaya pala tigabot na naman ang kataning mi. Tipigaabot, nailing mo na. Madali lang. Wala talaga. Medyo I am disappointed man na. Disappointed man ako this afternoon man. Na kay puntang ma-explicar kung ano tabi ining supermoon. Alam man hapotong kasi Direk Edwin. Wala talaga ding Medyo, di kita po sa pag-asa, medyo nadi-disappoint man ako kang bagay na ini. Basta mga tugang ang pagkasabot ko sa pig-apod na supermoon,
mga tugang, darakula untabi ang kwan, baka nagluluwas na ito kapag-asa, tapi iling na kung bilog sa bulan. Jing. Baka sa tagapag-asa nagluluwas na, Jing. Tapi iling kung sa bulan, bilog pa. Napangyayari man sa maabak ka. Ano daw yan? O, madali lang tan. What is a supermoon? Abuton ta na lang sa Google. What is ano man na parait ini bata kay puwan ako kaya mga tugang bako man ako tuod ka na ako nagpaparapapaliwanag kay puwan ko queer pinimian sa kuyang pag ako baga nagprograma kung nagdadagmog sa kuya ako kaya ko man ay paliwanag ani ba yan kaya lang kay puwan ko tabi kay resource person that's my my style in handling a program kay puwan ko kay resource person nagpapaliwanag okay now ito supermoon. What is a supermoon? Yan. What is a supermoon? Mi amigo, buenas tardes, Señor Toy Reynoso. Sabi sa siyensya, sa mga elementary science, sa mga high school, general science, pag-explicar na ilang kwento sa muyaman. Ay sus, maray ka pamigo. Tanay-explikaran ki maestro. Kami kayo today may inabot dyan. Ako din ko inabot eh. Ano ba? Ano ang sabi kan mga teachers mo ka ito? May solar system baga kita. Yes. Nag-revolve ang siyam na planeta yan sa tao kang aldaw. While at the same time, ang iba man ng mga natural planet, igwa man siyang planet, may mga pig-apod na natural satellites. Yes. Tas sa iba nga ni bagang planet, ang apod na ka-natural satellite, mga moon, di ba? Moons? Ang ngaron ng natural satellite ng Earth, moon iyan ginaraman ng mga scientista. Yes. Natural satellite, moon iyan. Okay. Sabi ka para layo ng mga scientist. Correct. Ang mga planeta na may siyam na natural satellites. Correct. Habang nag-revolve ang kinaban sa kunyan, 365 days sa sun, nagro-rotate man ang kinaban sa axis niya. Yes. Okay. So, habang nag-iikot sa sun, so kinaban, nag-iiro man ang moon. Naghihiro man siya. Nagsasabay sa kinaban. Okay. Nag-iiro man yan. Okay. Pag-sirkuluhan niya ang kinaban, nag-iiro siya sa iya. Orbit niya. Sa yung orbit. Habang nag-orbit ang Earth. Okay. Makuyat pa rin ang distansya kang moon sa ibang nalado kang Earth. Ang kaya, the point of the moon farthest from the sun is apogee. Kung ang aldaw, harayo sa aldaw ang apod? Kung ang moon, pinakarayo na parte ng moon sa kinaban, sa Earth, Ang apod? apogee. Apogee. Apo. Yung mananggat mo ito, may tama ka. May maniklub ito. Oo. Ang supermoon, nagtawag ng kuryente kayo niya paliwanago din eh. The point of the moon nearest the Earth is perigee. Perigee. Ay, yung mananggad, nadangog ko na yan. Nadangog ko na. May urag ka man talaga, amigo. So, kung inaapod din yung visible na maray, kulang kay Panginoon, kung ano, ninaranan siguro din dahil kan mga siyentistang supermoon. Although, kung siguro lang nangyari na kung may naman sa nanailing. Iyo mananggad. Ano? May burubag yun, ay naman nanailing. Bago sa visible. Iyo. Doon sinabi ko na supermoon, tamang pagkasabot ang bulan haranihon sa Earth. Minarani sa Earth. Kaya dakula ang ilingon. The nearest point. Full moon. Is, yun yan na supermoon. Yes. Supermoon. Perigee.
Perigi. Perigi. Ang farthest point, ano nga po nga sa farthest point? Apogee. Apogee. Opo. Okay. Yung ganang ikaw. Yes, salamat. Salamat. Aboy ka. O, nalin mo na. Mas maurag ito si Toy Narino suminapaliwanag. Ako man ang gading, nabasa ko na ito. So mga tao sa pag-asa, nagluwas ng tapag bilog na ang bulan. Natusunta ka dyan, si Engineer Mirna. Tama si Toy. A supermoon happens when the full moon coincides with the moon's closest approach to the earth in its orbit. The best man talaga, so amigo ko. Kung ang ang bulan, mga tugang minarani, mga tugang sa Earth's orbit, mga tugang, kaya nagiging close siya, mga tugang, kaya dakulaon na pag-iringon. Supermoon make the moon appear a little brighter and closer than normal, although the difference is hard to spot with the naked eye. Yan. Kaya dyan nabanggi, mga tugang, arabangan ta ini. Arabangan ta ini ta, kung maray ang panahon ta, mahiling tada ang mga tugang dyan nabanggi. Deugaring sinabi kung anong oras dyan nabanggi, Jing. Anong oras? Alas 11, 11:22. Okay. Okay. O, di ba? O, basta dakula unon da tabi ang bulan. Ano ba? Makikita siya 11:22 11:22 tonight. hanggang Hanggang 11:30. Yun ang closest point kang bulan sa Earth. Mamayang gabi. nasa 379 kilometers from the Earth po yung Ay, pira. 379,000 something 379,000 ang distansya kang moon sa Earth. 379,000 kilometers. Matibay ni si Angel. Sinukol niya. Ganun na katabing sa Sinukot. May urag ini si Angel. Sinukol niya sa distansya kang aldaw duman kang bulan sa Earth. May tibay man na babayi ini. Iyan databi ang closest o shortest distance. Mga tugang from the sun, from the moon, from the earth, pasiring duman sa moon. Ayan. Ayan ang arabangan ta, mga... Bako may kanta ka, Anjing, na... An bulan na maliwanagon, nagtaong rekwerdo sa magkailosyon. An bulan kung bangging sala man ang kantata. Gari sala ang kantata. Magayo. Araw-araw kayo ng tono. Magayon palan an banggi kun bulanon. Yan. Daraga soltero may agom maugmahon. Kaya pala nagkataram so agom na. Kaya agom, naguldot na ang bulan. Testigos ninda ang bulan, asin bitoon. Kaugmahan ninda siring man dai sabihon. Yes! Paragpakat. Ang bulan na dakulaunon. Ang matanda kong umihi, tumatama na lang sa binti. Ang babae kong umihi. Awinda. Ano nagkari sa pantalla naman ko yan? Basta dagitan ako ni Ate Marcia. Baka madagit ako sa Ate Marcia. O bata nag-text pati. Tama tabi so inaanak mo kulang kipraktis sana natama choy subsong natama sa timing kang boses may boses ka VP practice sana ika pa yun mo na nga tadi tingin sa'yo isang putik larawan mo'y nilalait. Woo! Pagyari sa maabaka,
De seryoso sa aga bang diyan na bang yabangan. It's a phenomenon mga tugang na nangyayari tabi. De ko lang kang last year da tabi na nangyari man. Ito the term supermoon has only been used in the past 40 years but it received a slew of attention in late 2016. Kaya ito pa pala, nangyari naman ini. Kundi, dahil man talaga mga tugang inibig pa para barantayan kan mga tao. This is the mga tugang. Bako sa popular, kumpara tabi sa eclipse. Eclipse. Kumpara da mga tugang sa lunar and ano saro? Lunar and solar eclipse. Yan. Okay? O bueno, sandali. Tamay bareta muna si Renz. Aramunta daw mga tugang ang istoryang ginita. Si Kagawad Magallanes da mabisita mismo niya na banggi sa pigaapod na ambulant vendor sa Agihan, Pasiring sa Dalaga National High School para paharalion ang mga paratsinda. Aram mo, it's just a matter of leadership and discipline kung paano mga tugang mangyari ang sa tuyang pinag-iisip. Aramon ta daw, Aramon ta daw mga tugang ang mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Follow-up report ini. Mga tugang ni Renz Luna tungkol dyan sa isyu tabi. So, dahil pa nagkakaisi ka ini. Dyan po sa Aramin daw ang Agihan dyan pasiring dyan sa Bio. Kung hali kang Bio 7, paglagpas mo dyan sa mayampangan kang Petron ni Ato Lim, mawala ka. Yan ang street na yan. Pigpaparatirindahan nindo. Iyan palanda tabi bawal. Para munta daw kay Renz Luna, kung may maginibo si Kagawad Magallanes, tungkol po sa bagay nini. Renz, good afternoon, Renz. Yes, maray na po Sir BP Henry. Kasi na maray na po sa mga parantabay, sa mga tugan niya tong mga baret ora mismo papali o nangunyan na pagkabanggi ni alkalde ni Kagawad Dante Magallanes. Pasaraman style mo, Renz, Renz, pakarya, Renz. Ay, tabi, BP. Mga style mo, mga alkalde Dante Magallanes, pakaraya. Ang si Kagawad, nanginutan na kita. Ayo baga. Pero sabi ni Kagawad, gano'n nga pwede manangga. Gano'n magin man sa talinga. Gano'n nga. Kitang tadaw nga. Parang nga yung maray man niya pagdanggan nga sa kuhan. Baga manatokon. Baga nga yung manatokon. Magaling nga yung maray nga pag magkumo-kumoon. Sa pagkikumo-kumo nga yung minaluwas ba nga natok. Baga nga yung so talagang tambulilid na nyog. Nga yung pagkikumo-kumo. Daragin nyo on. Amo nga ni. Kinaunon anong gigibon sa ni Kagawad? Ora mismo tabi BP. Ngunya na pagkabanggi, mabisita sa naunambita ng lugar na kung saan igungan ng mga ambulant vendors na pinag-akusaran na illegal na nagtitirinda ang kagsawa traders. Si Kagawad Dante Magallanes, iyang pinaunambitan sa DC Jimeños. Magalis na iranin niya to sa TEIA mismo ang concern. Kaso bago, kakatapos pa sa nangunyan, kan regular na sesyon, pagdi sa Sangguniang Bayan, bilang Pamayokan Committee on Market, yung sinabi ng nangunyan na pagkabanggi. Okay. Siya pala ang Committee on Market. Roger. Kaya may karapatan siya mananggad. Roger. Okay. Pwede. Maray ang gigibo ni Kagawad, pwede yan. Roger. Okay. Ikaw sa iya, napaibasa sa mga personalized PNP tangading bisitahon asin sa rabihan ang mga paratenda na umali na dyan sa reklamo nga ning lugar kan mga lehitimong nagtitirenda sa laog kan merkado publiko na magharali na tanganing magkaigwa manindalan na mabentahan man lamang sa mga paratendang legal na nagnenegosyo sa laog kan merkado publiko. Kaya sinabi na kung karanaan lokal na gobyerno talaga siya madadagit kung sa iya na inimis ang naisip na solusyon, nagigibuhon, kunya na pagkabanggi mabisita ang pulos dyan sa lugar. Pero bago kayo di, pagkatapos ka regular na sesyon, nagpromisa, nambitan ng opisyal, nakakaurunon si Alcalde Vic Perete, maging man si Kapitan Loreto Barajas, kan Sagpon, kunya na pagkahapon man pinagkumpirma naman sa tuya, na mapasiring siya ngunyan sa opisyan ni Alcalde Vic Perete tanganing pagurunan, naunambitan ng bagay. Yes. Medyo naalarma si Kagawad Dante Magallanes dahil lang sa mismo siya. Dahil niya aram na igwapalan arog kaining mga sistema pagkadabanggi. Dahil lang sa sigun nga siya dahil man siya nagarabas pagkabanggi.
Kaya ini ang sayo na naisipan na solusyon na tulos na magbisita mo niya na pagkapangima paipas sa Daraga PNP ang Paralion ang mga paratenda dyan sa nambitan lugar. Pero ano nga dyan rin, ang mga dyan rin, kin di palinon mo, di ba? Aha. Kin palinon mo. Pag pinalin mo, di ayaw barang babalyon o talagang palinon sana? Ibig siguro hindi kay kagawa Dante, ilaan mo na duman sa bagsakan sa Maroy. Amo, tama yan. Ba't dapat ayaw lilipatan? Roger. Arog sa din na tinampong ya, din na ayaw naglakaw-lakaw nakashort nga na, nakikita ko sa video footage. Aha. Papalinon mga arogsan? May was bagayan na ng pwesto. Amo na nga ni. Dyan yan ibubutang. Dite, ililipat dide. Ililipat yan. Amo, So, pwede. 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 Ilipong taro, VP. Dawagon niya to. Kompletong interview sa kan visit ang inuragan sa kagawa ng Timagayanes, kanaraman ang naunambitan ng bagay. Amo daw, sige daw. Kiton ta daw. Kiton ta. Issue is something na talagang alarming to the legit and legal businessmen inside the public market, and at the same time those who are at the Bagsakan area. Amo. I will take action on this to automatically remove the night market. Okay. I will talk first with the mayor personally and the vice mayor and concerning members of the Sanggunian, particularly Committee on Laws, and we will make a necessary action and we will call the attention of the barangay captain of Sangpun because, and at the same time, we'll try coordinate with the Bicol University because that road is owned by the Bicol University. The building that encroaches between going to the Daraga National High School is a private property. That is a property of the Bicol University. So in proper protocol, in coordination with the president of Bicol University, I think we can make the necessary solution in this matter. So, kung sistema na nagreklamo pa yan na talagang naapektaran sila, dahil kung magproblema, a-actionan ini kan banuan kan Daraga. Okay? Enot po, dagtaram na kanina. University. But according to the statement of the president of Bicol University, now mayo siyang pitugutan, that means tapos yan. Anytime, we can make a necessary order. Ako maingot ako. That's correct. Kung man ko nalaan ko na yan, o gusto pa rin nang magwala ako, tro? No. Mawara ang pagkakonsyal ko. Amo talaga. Talaga ako nagawala. Arog talaga sa amin. Don't you worry. Amo. Renz. Yes, VP. First of all, I'd like to acknowledge the attire of Councilor Dante Magallanes. It's so neat. It was a very good attire and so neat. The suit and the long sleeves fits the color of Kagawad Magallanes and fits the entirety of his personality. You know why? I'd like to give a rating of 99 for that beautiful attire. Is that parang germs lang Yeah, that is my final assessment on him. 99 And he is correct that there must be an action that must be given to them Roger. because it is illegal according to him. Roger. And the president of Bicol University did not give permit Roger, for that area. you already said So that. therefore, that is there must be a means on how to solve the problem. Roger to that. Okay? Anyway. Nagdaragin yun, nag-English na naman yun yan. Ikaw narap ko ano yung simbag ko. Aram mo ko na. Gusto kong i-acknowledge si Kagawad Magallanes. Siya magkakatapos kaya Roger. Kina, unong oras siya magadon dito? Diyan nagabi. Sundan mo, kinunon mangyari? Alas 10 Sundan mo. gabi. Alas 10. Hindi naman matangaw na alas 10 pa Ano yan sa pagpusto ng mga paratinda? Man, alas 10 man. Alas 10? Alas 10? Luwasan yan. Alas 10 baga. Luwasan man yan kan ibang grupo. Aha. Yung mga sa park, mga alas 10, nagluwas-luwas baga dyan. Ba? Pero luwasan na baga dyan sa park. Maluya na? Maluya. O, day.
O seryoso, salamat tabi kagawan Magallanes. Joke lang po ito. Joke lang po ito. Action Pero niya. tabi, seriously, na magayon po ang sa imong lakdang dyan. And gusto mi tabing paabutan ikanin pa sa salamat sa bagay na nita. Seryoso po, so reklamo kan mga paratinda. Roger. Iyo kagawad, tabi, saludo Roger. yan tabi sa imo si Henry M. sa bagay na yan. And Roger. with that, na may bendisyon sa imo si Mayor Vic, o si, kung ano, baka matapos tulos ini. And so, kung pabawalan ang duman, i-transfer sa ibang lugar. Roger. Diyan sa kung saan nabagsakan, duman sinda, magbugtak. Bako, diyan sa lugar, na pinagbabawal na reklamo kan mga association, kan mga market vendors sa daraga. Okay? Roger. Okay. Bago Okay na. ka po, Bibi, pati nung birthday kayo nun yan. Ay! Ikagawad ang Magallanes. Happy birthday, kagawad! Para sa imo Happy niyo. birthday kagawad, sabi. Happy birthday po, kagawad. Happy birthday. Kaya matindi talaga. Yan, Bibi. At magandang na Happy birthday. Follow up. Dito sa Luwas, Rans Luna, DC Jiminas. Thank you. Thank you, tabi kagawan. Salamat on. Tatod, pa-follow diyan na bang follow po niya ni Renz mga tugang na bagay na yan. Okay? O badali lang. Tangani po na matapos taang sa mga ko na yan, ang problemang yan. Okay? Now, alas 3 ay salbatan na yaon na palanso bata madiscuss pa kita jingkan sa tuya ng mga samno sa pagkabuhay. May time check pa kita, Buda. Sa pagbabalik, mga tugang ang mahiwagang tanog. Asin po mga tugang ang satuya na mga dagdag na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Ang mga samno sa pagkabuhay ng tao, iyo po mga tugang ang tungkol sa tataramo na. I am blessed. Dida kita dapat magparataram di malas ngayong aldaw ini o, di malas ngayong buhay ini. That is wrong daw. Dapat databi apresyaron niya to ang nangyayari sa tuya, asin ang aldaw, na kita nagigimata, asin nagtatrabaho, sa ibabaw kang kinaban. Iyan po ang sa tuyang mga samno, asin ang may wagang tanog. Makalipas lang kay ni, alas 3:40 na. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ako po
po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo, iba ang Pilipino. Sagana sa pag-asa na sa'yo'y mag-angat, walang aatras ang hirap, makamit lang ang pangarap. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino, nakakabilib talaga, lahing mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Di basta bumibitiw, paulit-ulit mang mabigo. Pag nadapa, tumatayo muli, iba tayo. Di susuko, umaagos ang pag-asa sa iyong mga dugo. Kabuntog ang pag-ibig sa iyong ngiti. Walang islang atrasan ang lahi mong palabas.
banbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. JML Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Ano man na yan, Jing? Tapigtadan mo ako, Jing, 4 minutos na lang. Pangyayari. Maringan, nga natadaan ka pa. Nareklamo ka ngayon, natadaan ka pa ngayon. Yung mananggad ano. Ngunyan, ano mananggad so mahiwagang tanog? Para cellphone ko, deko na. Ara ko na tayo, check ta daw so. Ang satuyang mahiwagang tanog. O dapat may taotang ngunyan ini, na premium ini. May clue na kamo kaswapon. Ade? O. Dito pa nanggad mao ko din na tanog na ini. Gada madalion man sana. Excuse me po. Dona Rick, marin na hapon daw ini. Tama ang pagkabasa ko. Don Ritz, basta good afternoon tabi sa kabos na katutok sa Facebook Live. Hi po sa mag-ina ko dyan sa Kalsada Ginubatan, Albay. Kiras family, salamat tabi. Watching from Dammam, Saudi Arabia. Uyugon mo an. Si Kiras Regero. Yan. Good afternoon da tabi dyan sa Indo ha. Mga taga Ligao City, pamilya Kiras dyan sa Kalsada Ligao. Sa pamilya da tabi ni Kiras, tama ba ito? Kiras Rogero. Yan. Okay. Salamat po ha. Alright. Sandali. Tayo harayo. Takimaringan na baba. Tama. Rogero. Deloming Tino Mibal Susko. Magayunon sir ang boses mo. Sa pagkanta ko gayon ka sa bago. Okay. O, so, sandali. Hello? Hello? Yes? Good afternoon po. Good afternoon, boss. Ang tunog po ng pinahulaan niyo po, nagsasangag ng pili. Taniguan. Nagsasangag ng pili. Latos ang tangan na. Nagkugay kipili. Boss. Boss. Goodbye. Oh, hindi. Para. Good afternoon. Good afternoon. Yes. Mga konserhen. Yes. Ano pa mo konta? Giro na sikula tubig. Ano? Giro sikula na tubig. Hala. Maulog pa. Bye-bye. Kaso hapon, baga nasusugtan na sa pinakaharani. Pero ngunyan mga tugang, ano talaga ining tanog na ini? Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon. Ano po ang tanog? So, pigkataranggal pong yero. Pigkaranggal na yero? Opo. Wow. Sala. Sabi mo, wow. Tama sala. Sala. Ano ba yan? Bye-bye. Okay. Dora talaga. Wara. Dahil ako ini. Aber daw, alas 4 na pala. O, tawang ko na nga ni kamungklo. Mag-arapod ka mo sa aga. Tawang ko na kamungklo. Hello? Hello po. Yes. Mga kulo po. Opo. Ano po ang tanog? Nagkabit ka ng steel trusses. Ano po? Nagkabit ka ng steel trusses. Nagkabit ka ni steel trusses? Oo. Pangaran, boss? Naulaan ko na naman Sala. Thank you.
Bye-bye. Awinda. O, tawag taga mong klutalas. Eksaktong alas 4 naman. Para mo lang ako tayawan ng si Pio. Last caller natin. Hello? Hello po, BPI po? Ano po? BPI? BPI? Ay, sorry po, wrong number ata po. Opo, wrong number po, ma'am. Sisay po ini, ma'am. Sisay ini. Sisay po ini. Na ano yan, na nag-upload. Hello? Nakamali siya. Garong nga si Henry ito. Hello? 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 Yes. Sala. Last caller natin. Hello? Hello? Yes, sala po. Ako pa. Sala po. Sala. Ano po? Ano po? Trapal na piguguyon sa ibabaw ka nga to. Sinabi ng sala. Bye-bye. Bye-bye. O tawang taga mong clue, saga ka magapod. Ito tabing nagtapanog yero. Yero ito. O, ang isipon nindo, nakamot tabi Angel, taraman mo si Herman, sutugang mo Angel. Ang isipon mo ng tig baby, kung paano nagtanog so yero. Sabutan mo, Jing. Ang tanog na ito mga tugang tanog kay yero. Ang ukudunindo kung paano po nagtanog so yero. Ano ang English kang yero? Ano ang English kang yero, Jing? Sim. Ako ang English kang yero, sim. Ako si yero yan sa agum ni Yero Bautista. Ito naman si Edwin. Si Edwin na naman ang kalokarang laking ini. Ano nga ang English kang yero? Yero? Ano? Mapaaram na talaga ito, Jing. Tagira naglalalang ururon tango niya na po. Ang English na kang yero, ice. Yan ang sabi ni Edwin kasi, Angel. Maray na mga tao talaga yun. Salamat po. It's time to party. Hello. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Yero siya. Paano nagtunog ang yero? Yan ang hulanin do saga. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachet sa bawat 28